Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito yung programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi. Okay. Pakasalitaan ni Marites, napuluban ni Marites. Dear Manong Nemi. Madama ngagsagsagad iti sangot ti balay mi Manong Nemi, iti adda lumabas nga tricycle. Iti talyawak no sa sino ti pasahero iti tricycle Manong Nemi ket wow, sexing nga babae. Ubing pay, teenager. Ket iti mismo Manong Nemi nga balay datatahuan nga karubak, isut nagserdengan ti tricycle. Ket dimsaag nga dagos Manong Nemi ti sexy nga babae. Liklikudan na laing ket sexy. Naka-short. Wow, legs. Nasipukal digiti lupuna. Ha? Ito nakiting short na. Haban nga rin nga naka-sleeveless. Naka-t-shirt. Ti kumapkap iti bagina. Sa adlaw nga tumalyaw at makita kumatrupa na. Ang limbikod mo't latangan ng yawat iti pinagpilete na iti tricycle driver, kalbasan na kitsimrek iti balkon, iti balay datatahuan, sa nagtugtog. Samot pa yung makapano iti tricycle driver, api nga ta. Iti tamalukatan ti ridaw, nakitak ni tatahuan. Ket pinastrek na Manong Nemi di balasang, uno balasitang. Ni Andan sakit latest. Nagsama ni isusur dito ni tatahuan na ada si mangpet nga balasitang hindi balayda. Nakaw no kaano pagaglaklakay datang ang lakay Juan. Ada pala panggap namat nga agasawa. Teenager pa eh. Diyos mio. Hindi lumabas Manong Nemi ti tricycle driver ito yan ko pinarak. Ay barok. Ay, nanapay. Asin no, radya, ay, inturod mo dito ang pasayrom. Ay, napindas ng balasitang, nana. Tanat-nagan na. Ay, hindi ba't sinunod-sud? Ama mom? Nana. Anak ba't kadtoy? Na kayo, baka mamuyo. Hangko, mo. Di ba't nga si mango itay? Napintasan niya. Napintas. Imjak man na mo ta, lakay samot na dyan, sinarungkaran na. Uy, nilakay wa. Nagmay-may sa kamay. Masabol na kadwana. Kitam kadlaing ngaya. Apay, at kwarta nila tatakwan. Ito na kitag pimpensyon nga rot. Ay, kasta na. Sige na nakit na eh. Mga istorbo pa nagpasadak. Alawan. Ay, dahil pasayrom na eh. Iya pasayrom. Ay, huwan, sige nga ron. Ay, boy. Iti sumreng akong dito'y balay, Manong Nemi na danon ko ti asawak nga ni Densyo iti kusina. Ano man yung ti latest? Ha, Marites? Latest? Kasapo ay. Amok, nakasagap ka manan. Mapangkan tumanin sa Diyatyangi. Madano mo tumanin nagdipadaw nga chismusa. Ibadano mo tumanin nga nasagap mo nga damag. Densyo, sa anak nga chismusa? Sabi ka saan? Kanabunyagan ka karti Marites. Apag pag-isuunay na tanagan mo. Marites ka lang arudan talaga Marites.
Naman? Oy, Marites ha? Diyak kaya't may ramraman akmanin. Baka mapayabang ka manin sa di barangay hall. Ano yung problema maya? Katuhin naglenggang chismis. Densyo, ti chismis sa ang nagpaypayso. Tila ibagbag ka nagpaypayso. Baka mo ka. Ano, itagalites. Ada si mangpet nga balasitang itibalay ni Tata Juan. Ket, sinuray niya nga balasitang? Di tayo amo. Amo tayo nga rod. Kada niya ita't planong nga ramidan. Agad ito, tapno awan makunam kanyak din siyang asawa. Mapangko amuen tipudno. Kasano? Ket na pa na kita balay tatatawan na. Kasalitang ni tatahuan. Tatahuan, nada si mangpat nga balasitang, asino ka di densya, anat relasyon nyo. Naon samot ti ambok nga apo ko na kuma. Kadadadamot amin sa Manila. Alawan? Saan nga si mong batpay manong name ni Densyo. Tuloy naman yung tububrahan. Idinto, tani Jujing, anak mi, nga kakasuna, manong name kat adday di eskwela. Ay, sa anak pa lang, di katilabaak, taglabaak pa lang. Sakto mapandatandaan, dito makadigusak. Agmay sa ni Tata Juan, manong name itibalay na. Kalpasan nga rin talungan na, kat nag-asawa da. Duwa nga lalaki, manong name ti inauna, nga naikamang sa Samar, naikamang Bicol, di maysa. Irinto, manong name ta ni Kumadrik ng Esther, nga isuburo ada di Manila. Kumadrik ko nakata, anak ko nga rot ti bunyag, di inaunang anak na. Diamon, ada pa anak anak na nga bubing. Idinaudi nga pa nagbakasyon manong name ni Kumadre Esther kinasarita na. Malagip ko launay. Di pa nakisarita na kanya. Kumadre. Yan. Kumadre. Pakikit-kit ang basit ng tatang ko Nagrigat tagmay mesa. Kadang mo kumadre nung ko mga minayaman sa Manila. Di naman kayat sa mesa no ayabak sa inyo sa Manila. Sino pa nga tagyan ti family house mo? Sa bagay. Mat problema kang kuha na ata, pension mo pensionado. Manakalan si pension na. Sa, dapat na agab-abang, mumon, dati apartment yo. The apartment mi, dati bilbilinan na sa jay, ngagsingir ka dagiti upa ti apartment, mapan na ited. Panakalang harot ti kwarta na isong road nga pakikit-kitam. Anya nga men ti posible nga mapasamak ken kuha na kumadre. Baka no kanayon nga rumor tama pa nagsugal. Pakikit-kitam no kano pakisalud-sudom no nagkapuan na no araramidan na. Amo nga naling kagimbestigar ka tamaritis ka nga road. Kadi kumadre met. Amin madlay bagbaga basta no anya ti pudno siya di ba ka? So sana ka chismusa. Jack anuguten nga chismuso ta amin na makita. Kisut ibaga. So. Di kadadanan ko. Kat nuwag babae ni tatang. Kita nga tamat pambalaw mo keng kuwana na kumadre ta kasapulan ng arduin ng lakayan. Baka makasara kiti babae nga manghut-hut kan kuhan. Ay, dahil delikado. Agpempensyon. Kalpasan na kita binulan nga da mapan mangitid kan kuhan at upa na giti apartment yo. Hindi, baka no, at na babae nga kursunada kan kuhan at kwartaan na lang. Dahil nga road, at tikunak kumadre, pakikit-kitam. Amo mo ti cellphone number ko. Di text mo ngunit tawag mo. Sige kumadre. Awang pagdanagam. Alawan tandaan ng kanto kandi nga magsipsipot kinitatag ko. Data ti malagip ko manong naming nga dialogue mi kini Kumadre Esther kadi tinaudi nga panang sarong karna kinitatag na. Niya, adangarot ita, ipakaamok kang kuana. Kung nagtinakam ko, hindi makalaba akon, manong nami, kalpasan na, nagdigusak.
Nairwamot kanyak ni merienda. Napanak di tiyandaan. Tatyanggi ta si dagmi. Tersena. Nadanon ko ti 5 na babae, nga pada. Marites! Anana, anatletes. Luro kayo, tagmerienda pa lang. Nana, may isabang tekwa. Soft drinks yun, tekok. Anat na imas ba tinapay? Dagidaman ni balasan ko, kasang pait. Sige. Makalaklatan. Anatletes ka, Marites. Letes, may isang napintas sa balasitang. Tay bigbigat pa'y laing nag-tricycle. Nga napan, iti balay ni tatawan. Balasitak nalapsat. Nagpudaw. Nako, ket, nakitak mismo na kayo. Dimsaag di balasitang. Nagtugtog iti ridaw ti balay ni tatawan. Inlokatan ni tatawan. Nakitak ni tatawan na mismo. Sinanyasan ng di balasitang simrek, opo. Inregep ng diri daw. Awanin ti mabuya. Asin nula dyan ang balasitang. Anya ti amok. Makaamok kayo mutin nga mang sumar no asin nula dyan ang balasitang. Sino ko ma? No, anak na, anak na kasi ang balasitang. Ni Esther, bakit mo ta? Kumandirek nga ron. Kita humad dito yung dikiti ko. Ada dya Bicol, ada dya Samar. Nimad lang ko. Esther, ada dya Manila. Nimad tayo. Sino ko mga roday dyan? Pag-uritan yung panunod siyo, na sino? Nog may isa ti may isang lalaki. Anat masapol na. Haang agbiag ti lalaki, no awang babae. Sa bagay, gusto ka. Bersa ko naman, Marites. Hamat agbiag ti babae, no awang lalaki. Noon lakay mo, biag ka. Kita na. At mailiwmat na tao. Agreklamo mat na tao. Tilapyak no awan ti mang mulmul lamang sapsap keng ko na. Yung tinakaskas daw, abay yung balasitang. Ay katuan Naimimas para kadagit lalakay ti balasitang. No tatayo agad. Kaya dito ko ma. No mga nadamot lang dito tatao, dito lakay, lang ruro at kwartada. Pilihan daan na dyan, pero mga presko, naganos. Sa po, baka namindu ay tan. Manip ito simrek di balasitan, tayan tatatahuan. Ngayon naman mo sinunod na sino. Inakto wala manamdama. Tapno di ka sakit umot makungkunan ni tatahuan. No di baga nga, agipadpadamang tisan gusto. Inakto sa lutsuden. Ngem, imbagakon, yapakpako na. Balasitang, dimteng, itibalay ni tatahuan, pinastrik ni tatahuan. Dakayon di ba kamo? Nga, agsaludsud, no anya, kuwan no, asin no, kadanyat mapaspasamak kitan, itibalay na tatahuan. Nakamirianda akon manong naimi dagpakada akon kadagiti padak na uray ti damag. Nakbaya, mga padang Marites. Uy, siya kalap Marites, silbiat nagang ko. Kanyang siyakmat ni Preda, siyakmat ni Corazon, isong sigalat Marites. Di mag-asakbiit dito'y balay, manong name takitahik no anya palat ubra ni Densyo, nalpas na gayam ti ubranan. Baba namon, Densyo. Inahon, inagbisitain na ito yung project ko. Kaya nagpasuldo ak no bigat. Rabi no bigat natabiyar na sa kanita. Sige, anat ubraman. Mangal daw ka to'y, haan? Sige, tulatan. Nagdahag pa siya rita yung tatakuan. Tanaman ti mapamudamagin kin tatakuanin. Makidamag no asin no, dahil siya nga babae. Makadisturbo ka lang, Marites. Baka pakaisar-sarakam manin dahil to'y. Di ka lagnakem. Ano ko matnurong ba nga magnakmak? Tila, parang sagsagap ti damag. Katman, no, tap no masungbatan di sa ludsod. No asin no dahil dyan nga balasita nga dimteng iti balay di tatakwan. Mapangko sa ludsuden.
Tapno diyo ibaga, nga gibagbaga ak iti saan gusto. Abag iso manong naming at ni Tata Juan iti balkon ti balayda. As laging ina, nakaw, madin sakit deto ya, napalaluan sakit di da. Kasta unit pa ng pungpunos na tilingit na. Dahito nga lakay nga talaga, manot tawon na ya. Kadadakil mat di kita puko na. Eso sa po. Iwan na ngayon talaga ngayon basta si bibiyag nga dapay lagtartare nga darat ti urat na kita lalaki. Makaaram dalata. Nang roon na no adda kwartada. Nang roon na kit ka pauna kinarugso nga dato nga lakayin kat ubing pay. Kinaruman sana. Oh my God. Tata, nang magabigat yo. Oy! Maging kiktot ka man si Marites. Hangkay man ka nakiktot. Ano nga saan kita nakiktot ka ro? Ni amin na iti problema yo tatata. Kasla naunag ti pampanunutan yo. Kas kaila nabannog kasi mangat iti nga malog iti nangato abantay. Wano, simuksok-sok kayo kada kiti pambantay. Doang turod kada bagakit mitno ko nagbatok-batok kayo. Dato lang ayo kat talaga nga nabannog. Talagang sawsawom si ka nga. Chismosa. No, saan ka chismosa, tata? Ano, tarantam ko man, toy? Kas makikaruba, umaikot makisarsarita, mat maubra, di makisarsarita. Ape, tata, di mo kasapulan di kasarsarita? Depende no sa ino kasasarita. No si kan tumid lang nga nadakis di pa nagpampanunot na, ay, kahit ko lang nga awan ka duwak, awan ka sa salita. Mawatam. Ano ito kung kuna yung tata po, na yung batin, ti panang dakas ti pampanunutan na ko na yun. Pag dakas ti at dati panunut ko? Eh, nati bagbaga magbantay ka dapat, batok-batok. No, dakas ti bagak. Tilangayo tata, kasla simang at kayo iti bantay. Uno saan kat nagbatok-batok kayo iti adalem nga baybay. Sapo aya. Kasi ano ko mga sumangatak kat ne, adak dito patad. Kasi ano ko mga batok-batok kat baybay kat nagado ibaybay toy. Pumana ka. Wala ni tatamat. Takay samat ti madit panunot na. Ano dakas na kumatibantay kada baybay. Uno kweba. O mo na baka imusok-usok kiti kweba. Ay, hapo aya. Ito yung pakapak. Susapo. Ikapitan ka kahit mo. Ni, ano kumatbasol ko tata? Apa dakas di yung baga nga bantay? Bye-bye? Kada kweba? Ala ni tatuan. Ay, habang puhanak din. Puhanak. Hanggang masasadigtat yun no, dikitan tumat ibagbagam. Ni tatamat. Lalala, sorry ano. Madidigit imbagak. Dikit laing mo ka sumao. Susapo. Agure kay tata. Hanggang ka nagpungto takasta. Taadala kahit kung damagan ka. Masapol nga ibagam. Tapos ni kastakit ambok no at ibagbaga. Ano kahit mo dawagan? Ito nga amin bigbigat tata. Agsapsaplidak. Agsagsagat di sakot di balay mi. Kat adda tricycle nga dimteng. Nagsarding di sakot di balay yo. Kat adda na pintas nga balasitang. Nga dimsaag. Nga nagtugtug. Kat nakita ka mismo. Iti panangilokatyo tiri daw. Ken parang pastrek iti nga balasitang. Tiya sa lutsod. Asin no. Ti sang ilyo. Awan sang ilik. Nagbiddutak na rin tinakitak. Nagsalutsudak pa di driver ti tricycle. Taan niyo may tipakibiyangam. Nagloko kan. Makapungtutakon. Pumanakan. Salsalutsudak lang tatano asin no di sang ilyo. Awan sang ilik. Pumanakan. Paunay kang chismusan. No. Sige, sorry No diyo kaya't nga ibaga no asinot sa nga iliyo. Alagit saludsud. Puano kang kunak!
Manong Nemi, pimanawa ko na at high blood mo ni tatahuan. Ay sus apo, makabaso la pa yun no maatake. Ay mapay, dakas ka dito ba nagsalutsud ko? No asin no na dyan napintas nga balasita nga sa nga ili na. Kaya baga nang awang anumat sa nga ili na. Na, sino nga da dyan nga balasitang? No saan nga sa nga ili? Pagsalsalusudak ng laing tibagik Manong Nemi. Pangal daw. Tidak no ada kalibban ta sa anak namang isasaangan ko na. Da, si Dain lat awan. Inak man kita dya karinderya at mabaling ko si Dain. Taranteng kun Manong tinapaniti karinderya kat adda masabat ko. Ay, papanamaya, Marites. Inak man dita karinderya, nana. Kumatang ti masida. Ay, Letes. Marites, anot Letes? Masango yun ti makadamag iti Letes. Kawan at si Kangarot tagipadpadamag. Sikat ti panagka-action radio at bombo radio ti lugar tayo. Ti Letes at balasitang nga dimteng iti balay ni Tata Juan. Balasitang na pintas. Asino rin jay? Kinapang ko sa sinaludsun na asino. Awan sang ilik ko na. Di kahit na sawen, ilimlimad na. As niya? Kat, sino ko matinamnamaan? Kat, po ng nananay, agpagura naman tapanunot mo Agmay mesa ni Tata Juan. Andat masapol ti lalaki. Babae, oo. Babae. Ada kwarta ni Tata Juan. Di talang hot-hotan jay balasitang jay kwartana. Di tangar ti delikado ita. No muna taga imbilin ni Commander Esther Kanyak nga bordet ng putot ni Tata Juan nga pakikit-kitak ti amana. Ibagang nga rodan, ay kan madamdama pa lang. Madamdama, agukunak pa lang ti adu nga details, detalye sa kunto ibagan kini Commander Esther no anyat mapaspasamak. Rigat mat jak agala kadigit na adu pa nga details. Ang agbalin nga pintas nga damag, tiba damag ko no jak maala digit na adu mga details. Iti karinderya Manong Nemi jak man amo. Ta basta makita dak. Hey Marites! Amada ka. May gumatang si Daan. Anot na imas nga si Daya. Kat nuan niya't adda dita na so. Burak kitamlatan. Adda dinardaraan. Adda igado. Adda adobo. Adda inabraw. Adda prito ng ikan. Adda tinono. Adda salad. Dato'y dinardaraan kahit mo. Ay! Diyan kaya data. Apay. Iglesia ka. Ano iglesia? Kita iglesia ta sa matamin. Uy, ana? Katoliko ak. Iglesia lata. Iglesia katolika. Han? Ewan na niya. Iglesia ni Cristo. Iglesia independiente. Iglesia katolika. Napay? Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Napay? Diyan mo mahalakan. Napay? Nakadadudta ti relihiyon. At dapat ni Kibuloy. Yung aumat ni Kibuloyan. At wanted matan. Ay, talaga nga naglaing kag ipadamag, Marites. Kahit husus to, matibat padamag ko, han? Anong ito ti segnan ti politika? Ano amom? Politika. Saan nga amin nga Marcos kakadwa? Pagkunam kat Marcos dami na. Di matagkadwa da Sandro kini MK. Tapay. Kit ni Sandro iti patrayin na kit ni Alcid. Pag mayoro na kit konsehal pa lang. Hanggang po nag number 1. Labanan naman MMK. Diaglaban ti nga Marcos. Alcid kan Marcos Haan ati pangmatmang pataray nga rod kat Marcos. Kaslakada Presidente BBM. Kini Aimee. Agkadwa dito ko nam. Nikit adda ni Aimee. Nga kalyansa ni BBM. May sa kadakwa, may sa iso na nga senador na. Adda nga rod ni Aimee, i-declare ni Bongbong, dagiti senador na. Awan na dadanapanan na, adda nga rod sa Mindanao, iso kastat politika mapaspasama kita. Punalayang ka nga talaga siga, Marites. Hala nga di kitag sakap iti chismis mo, pati politika.
pati ekonomiya, wala. Kasto'y tinalaing. Nako, nairamraman pa yun ti may panggap ti politika. Anong nemi? Wala, damagdagayam kanyak, kita nalaing akmat nga sumungba. Daman na nasabat ko anong nemi, lakay man. Tada, paano nyo? Marites. Talaga malasin da ka, sinoyat sa nga makamuking ka dito. Kabang ibang paya barangay, amamuda ka. Dahita ni Marites ko na da. Alang itatilaytes. Agpabayad ak sakit dia. Pabayad nga niya. No, pamuan nyo tilaytes. Maninag kay pala mo na. Kasla nila, bakit borsya? Un sakit dia ya. Pagbali nagsakit nga business dahito kinalaing ko nga agipadamag. Anak mo ko ng tata. Ala kita, dalagid di kwarta kagit talaga maninaga. Anak kami kahit yung mamuan. Kumusta ita nagiti Duterte? Ni Digong. Juan. Lagit uray na. Subpena na tapno. Aristaren da. Mamom. Pagbilbilibak at talaga ni Duterte di so presidente. Tapay. Dati pinaksyat na digiti may panggap ti droga-droga. Mamati kayo, mate. Katun. Oo. May kita, mate. Pati sugal. Pinaksyat na. Ngam nang ipatakder mo ti bukod na nga sugal. Di pugo. Han? Kasta? Kasla ka digiti panang tiliw na ka digiti drug lord. Apa nga tiniliw na ida. Apa nga pinapapapatay na ida. Halaman? Lukas pagarigan ta si katata. Ada negosyom. Ada kalaban di negosyom. Ano aramay dem? Paksyatem di kalaban mo. Ohan? Unang peso niya. Pinaksyat ni Digong dagiti drug lord. Tapno awanda nga karibal na. Kahit mo sa wanis. Buaya. Tapay nagsardeng ka din ti panakiwarwaras na kiti droga. Hamot pa'y kaduwan. Pinaksyat lang ni Digong, di kiti karabal na. Ikinam, di kita ubing na. Ni Bato. Sino ba? Di Roque. Sino ba di kiti ubing na ita? Sino di kiti ana ita? Ana ti kaso di kiti ita? Ita Pugo. May raman da Roque. May raman da Bato. Sino ba? Halaman? Sus ko, lalala. Yung kangarotang katag nervyos ako. Nakadagdag sin mo, dagit akosasyon mo. Kaya magbagaglatipod no? Kapanunutak. Pinaksyat ngagpaiso ang hindi Digong, hindi presidente isuna. Nagkiti ko na nga drug lord. Haan nga gapota, paksyatan na tapno mapasardeng ti panakaiwaras ti droga. Ipinasardeng na tapno awan karebalda. O, nalawag. Nalala po nakadaldilakado ka. Baka may nakapaltugan. Niya, ibagbagag latibugot ko opinyon kung kunak madlata na. Manong name na nakadahanon akong dito'y balay, mariknak ti banog ko. Ni apay, nagasidig madla dyan na nagnagna ka. Ti makabanog manong, dahil dyan sao nga sao. Saan nga gulimak nga talaga nating iwat ko. Noon na kita agsaludsud may panggap kanya. May panggap ti mapaspasamak. Politika man, karoba man, barangay man. Iti sumangpet ti asawak manong nemi. Diyak manam mo, tanagwaras ka din nagit imbagbagak opinyon ko. Hoy, Marites, hoy kamet densyo. Apay nga dahoy dinagang ko. Nakadaldelekado ka, Marites? Apay nakadaldelekado ti bagbagam densyo. Kat andakla dito'y balay, andakla ti karuba, no saan nga datsyanggi, ijet karinderya, wana tiyanggi, karinderya, ken amin nga masabat mo. Ano na kita ibagbagam? Ibagbaga ka niya.
may panggap ti politika. Marcos kada digong. Gusto nang mangipadamag kang ka. Idawaasak sa jakarinder yung nagkapuam. Nakadado ka no ti amom. Kahit bukod ko lang opinion na jay. Abay, awang ka diti kalindagan ti tunggal umili nga mangibaga no anyat opinion na. Walang at ebidensyam. Ebidensya nga niya. Opinion at ebidensyam manunawan kapan panunutak lang. No pa at kinagpaysuna. Ape nga pinasardeng ni Digong digiti pagsusugalan. Kagura na patiliw na digiti pagsusugal digiti tungit lang pati adda minatay iparit nan awan tagsusugal apay. Kadto na matitsugal. Kadto nagpinasa na. Pinaksyat na digiti sugal. Ngem nang ipatakder matibukod nga sugal. Nakapsot ka ngamin kaya agsagap ti isyo, densyo. Di pugo nga kontrobersyal ita. At pa kayo naigan ani Duterte ni Digong gaputa na-create dita nga sugal, hindi isot presidente. Itatangarod, rumurumuaran digiti isyo, digiti kaso. Anat pa kahit mo mamuan. Pag nga nakaslak malkalingan ni Digong, hindi nga nang paksyat ka digiti drug lords. Katsuin, nagtal na ti pagilian. Hanga kasla nga kaslat kangkadeng unang kendi nga maiwaras ti siyabo. Pinapasad din ha. Pinasardeng na ida tapno ti kasta ket nawayamit isuna. Tanna ka man. Kagura di kita ni Digong ti sukal ken droga. Kagura na di kita karibal na. Hindi ka si kaden si kagsardeng. Ay, gurka. Ay, balasan ko. Manong name nakitak namin nga rimuar tay balasitang nga sang ili ni Tata Juan. Ket di makabatog iti balay. Pinasarden ko. Abay nana, anat nagan mo? Casey. Anat meaning ti Casey? Casey. Manatawon mo. Ala kita pasensyakan balasan ko no saan kang sumumbat. Kahit ko lang maaman no manatawon mo. Paparamaya? Inak dita store. Dawa pang kugatangan. Nana? Naggapuan. Ano nga naggapuan ako nayo? Naggapuan nga balay. Ito. Yada Tata Juan. Kapin anom ni Tata Juan. Anat relasyon nyo. Sabi ko, silap ka. Alasang mo sungbatan, hindi mo kaya sungbatan, balasan ko. Makataktak ka man. Dahil sige, ngaro din. Niki mo silap pa apay dakis nagsalutsod. Iso nga ron agsagsaga bakti damag tap ni kasta ket maamok no anyat sungbat dagiti saludsod ko. Di namat sungbatan numanot tawon na. Apay ngamin nga saludsudak pa lang numanot tawon na. No Jack Mariro. Inolabasit ngim ni Juji nga anak ko. Ket ni Juji kabalasitang mo. Inaw lang nga isuna. Pagkatalo ano 2 taon di inawanan na. Casey kano tinagan na. O man ti amamok nga Casey. Sino Casey? Dahil sa lutsudak no kapin ano na ni Tata Juan. Di naman sinong bata. Ay po. Dagis nagsalutsod. Alaman. Dahil man nagbibuya. Dagis ka di nagsalutsod. Talon nga aldaw manong nemi ni Casey. Iti sidong nila kay Juan. Saan damat arumrumwal? No rumwar daman, agpatinggada lang manong nemi. Iti balkon. Sa dalamat la rumwar no, mapandagumatang. Nang naroon na kin Tata Juan, nabayagin sa ngalimabas. Mabanbanog siguro. Apo na yung tila kaya yan, nagsuwerte meten. Teenager. Kaya kahit nasigod teenager, tap na kasta, kahit maguyod met nga umubing isuna.
kasta ka no kat nagtilalakay. Makirelasyon na ka no karagit ubing, tap no maumubing tirik nada. Kadigit nga rod makirelasyon ti natataengan ng misuda. Anang anamat ti rason. Ay, kita jakman ammo. Ay, nakadadungan sa lutsod. Naglaingak nga sumao. Gusto isa ka talagang trabaho. Magalagip konti ang report manong name. Tinawaga ka mismo ni Commander Esther. Nakabaybayag na sinungbatan. Naging sinungbatan naman lang. Kumadre! Ay, kumadre, Marites. Po, nagtikaado nga problema, Marites. May na problema mo. Basta. Ano ti padamag? Baka problema man danan. Kaya, lasaan ko lang rin ngayon bagbagan. Tamang ano, adadang madagsanan ka, kumadre. May panggapkin ko. Sino may panggapkin? May panggapkin ni tatang mo. Ano natin man din arami din tatang ko. Basta daw problema dito yun. Sakay pala problema ni tatang. Diyos ko. Ila ba ibubus na problema? Nabibitasan no hanggang timautawag, kumadre. Kaya pasensya ka na, kumadre. Sa kung amin nga malipatan, di bilin mo kaniya. Agtungtong palak lang, kumadre, ti bilin mo. Nagbilin ko kang kaya. Di mo malagip, kumadre. Kung ang pagod idi agad, tandanan na to. Isong narikat mo, jak aramidan, tibilin bilin mo, kumadre, kada kumadreta. Yeah. Anat mo paspasama kinitata ngaya? Kasano nga ibaga kaya? Kasto iti parang ibagaglatan. Adda babae ni tatang mo. Anak? Ti makadakas teenager. Nagpauni mo ni tatang. At ang problema dito, may ramang pa yung problema. Diyos ko. Ti kaput-buteng ko dito, kumadre. Kat talon nga aldaw. Ay, sapo. Baka ano ko agsakit ni tatang mo. Api ko magsakit. Ti kagagara. Handa nga rumrumwar. Kanya tamok. Baka aldaw malam rabii. Kang kanahin ko makitkinin tatang mo. Kasla kang kanahin nga mabanban ng Diyos ko. Kasla sumangsang at akang kanahin iti bantay. Kasla bumatok-batok iti adalim nga taaw. Kasla rumwar sumrek iti kuweba. Dali bagbagamit kumadre. Kasya iti panang-imagine ko. Ti kasya nga langana. Baka alis tong matay na ito. Baka pagkat nung maatake. Ay sus kumadre. Atut kas na maatake. Nga lalakay. No ubing di babae da. No muna talangat tinaaram di ubing. Nakasarita mo? Nakasaritak di balasitan. Ay susabo. Natangsit pa ya. Kumusila pa ya. Salsalud-sudag no monotawan na. Salsalud-sudag no kapin anunan ni tatakuan. Kumusilap. Sama na sumumbat. Sa bagay, anak ko, mga mintibibiyang ko. No monotawan na. Kano anat relasyon na kinitatang mo. Aping nga minsalud-sudag pa ilain. Anak kahit asawan. Aldaw rabi nga isuda iti balayo. Alaman? Bawaan ni tatangin. Di pagdandanagak pa dito, baka maibus ti pensyon na. Baka maibus di ornong na nga pag-upa da iti apartment yo. Langamot nga rin ti hotera da di balasitang. Ay nataamong baka no, makaalap ni tatang mo ti sakit. Ang mga no tilad na nga lalaki, ti makigam ka na dyan nga babae. Anong arti may ising-asing mo, kumadre? Di tawagan ni tatang mo. Maman, tatawagan. Sige nga kumadre, nag-report ako doon. Tinongpan ko bilin mo. No anyat makita. Isot ibagak ka. Sige nga. Sige kumadre, thank you. Oh, nalpas ba na? Ada ka di matidigin bagak, alaman. Oh, mati ko na ka. Imbagaglayang no anya tinakitak, kin makitkitak, kin magaglayang no anya di kapanunutak, apay dahag sa karot kuma, ti mga baga ti makitkita na, kin opinion na, uno kapanunutan na. Kaya po,
Mhm. Ay, napikit ko kung kontramat kita kabalay ko. Ha, mama? Joji! Joji, anak. Bikas lang nakakitut nga nakakita kanya. Kita damat gayam, adakamat gayam dilikodak, di makiktutak. Sabi nga, sao okay lang sao. Bukod ko lang sao na diya. Apa nangig mo? Nangig ko. Talagang kastake talagang chismosa. Bagtasanang imala. Oy, bagag kang ka Joji anak, sana ka chismosa. Noan niya dagiti makitkitak, doan niya di pudno siya bagbagak. Sa lagbaling nga chismis, di bagbagak no, saan nga pudno. Nga pudno, pambarak ka mga bagati saan nga pudno. Hamada ka din nga rin imbaga ko na saan nga pudno. Nanang, ay susapo adan to lang tamang tibab kang ka. Hindi tayo to, man. O, dito ni tatang mo. Abay, napagkapapaan yung nga ginaya. Hanggang gapapa. Agsinsinong patkam lang. Ningamin nanang papang. Ningamin mamang papang. Sao nga sao. Uri, may sakit sao nga sao. Kasta nga rin naging chismosa. Ay, sana ka chismosa. Di ka nga agama, pagkadwaan na ka. Bako, kitaan nyo. O, nag-ring di cellphone ko. Baka sunado ni Commander Esther. Baka tinawagan na ni Tatawan. Hello, Commander. Tinawagan mo ni Tatang mo? Tinawagan ko, nagsarita kami. Ket, si Kamat, Commander, talibagbagam, awang kanuman. Hana? Sak pa yung tinagbaling nga dakes? Commander Marites, pang-aasim. Ada problema dito Manila, di mo ka din na yun, ti problema. Ay sus, Commander niya, ano pa nang ipagpagarup ka mukha niya, agsasawak ti sangapod no? Dinamag ko kinitatang ko, no asin no, ti kaduwanan ti balay mi. Nasungmat na. Awan ko na. Imposible nga awan. Adda, malasitang. Ang Diyos ko, sakben din nagbaling nga dakes. Sino nga ti patya, Commander? Sika? Ako, Commander ka lang, unong tatang ko. Padunutan mat, Commander. Hala? Dakal ti pamatik nga, paglibakan na ibaga na nga awan. Tapno sa among nga ungtan. Tapno sa among paritan. Iti kasta karamidan na. Kaya tapno mamati ka, Commander. Siyak pa yun nagbaling nga dakes, Commander. Tagsasaok ti pud sa nga pud nung ipagbagam. Umay ka dito'y. Agawid ka dito'y. Taaktuan tayda. Nagdakil ti po ako, Commander. Nagbakasyon ak dita. May isang aldaw ang biyahe ak. Sa manuntong aldaw ko dita. Kalpas na nagsubli ak. Dakil ti po ako nung saan nagasumunod ti trabaho? Katapno lang mapaniknekam, Commander. Tapno susapo. Nasakit matkat, di bagam nga haan nga pudno. Di bagbaga. Diyos ko. Nukayad mo. Numano pukaw mo. Suktak to. Tapno umay ka lang dito. Mapaniknekan tati kinapudno. Agapatan, Commander. Imbilin mo kanya kapag kikit-kitak ni tatang mo. Kalbasan na sa mga patsyan, di bagbaga. Sige. Ngim no mapaniknekak. Nga sikat nagsasaot ti saan na pudno. Turabang ka. Anya ti pudno? Ti pudno? May kapatitan nga aldaw nga adda. Kabalayan ni tatang mo nga babae. Adda babae na. Kahit kang kanayon nga mabanbanog ni tatang mo. Gabot kang kanayon nga sumangat, sumalog, iti bantay, bumatok-batok, sumrek, rumwar, iti kuweba. Kahit nang sawan, nga adda babae ni tatang ko. Anong orot pa ng ibaglangam ti kasjay? Alaman? Dinamag mukha din kinitatang ko. No asin, no? Napan kung dinamag, Commander. Tata, asin no sa nga ilim po na. Awan sa nga ilik ko na. Anak ka dito sa nga ilik.
Ti sang ili. Tay dumteng, di tabalay mo, di kat sang ili. Ngam no, ang relasyon di kiti doa. Saan nga sang ili? Kawa na. Tadangar relasyon da. Babae, ni tatang mo na dyan nga malasita ang. Nasakit tinakam ko manong naimi timbaga kaniyak ti kumadrek nga ulbutan. Ulbut ko na ata. Siyempre, imbagak nga da sa nga ada babae ni tatang na. Tinawagan ni tatang na. Asinot kaduam dita. Kunana. Awan kunana. Dikat siya akong tinagbaling nga dakas. Habi ko mga nga ibaga nila kahit tatahuan nga da babae na kadenden na kini anak na. Siyempre paglibakan na. Kabigatan na manong nemi nakiktutak idudumtengen ni kumadre. Kumadre! Nagbiyahag idrabi. Tapno lang mapanig na kagtinipot no. Umaykan. Pamananta. Kat mapanta di sa balay. Kailaaten ta ida. Nakasagana kan? Huwag na kumadre. Nakasagana kumadre nga mga ipanagnak na talaga. Nga adda babae ti amam. Adda babae ti amam. Gaputa adda kaduwa na nga babae. Di ta balay da. Balay yo. Family house yo. Umay ka nga rin kumadre. Nagbiyahe ka nagpatpatnag. Mayak la dito. Itap dito ka sa takit mapanagnak tipod no. Nagtugtog. Ay, mabit lang, mayakan. Ni tatahuan. Nakigtot ni tatahuan manong nemi, idi mailukat na tirida. Oh, Esther, kaduam dati ka chismosa. Oh, isa na ka chismosa, tatahuan. Tatang, nagbiyayak manipot sa di Manila. Tapno lang nga amoy na sinot babae mo. Kino na manong nemi ni Esther. Kat simbrek, nagwa, nagsawar, napanitingato, nagpababa. Sa diyon tayo ti babae, tatang. Kanya ti sasawang babae nga ibagabagam. Awang babae! Ano, abi nga patpatsim na ito nga, sismusa. Yung sakripisyon ti may dito, itapdo lang takwatam no, anat kinapod no? No. Tatang, sa tinut, ayan na. Hindi ada mangigmi manong naming para sa pas. Ti danom, iti banyo. Kumadre, agdigdigos, nagalingag ni kumadre. Huwag nagpeso. Lip-lip pas da ngamin kumadre, iso nga nagdigos, jebalasitang. Anong ipagbagam nga napalipas? Pahit mo tatrubag ka, sismusa! Tata, ang kaya baka maatake kayo. Tatang sino tagdigdigos? Kasanong umaamon? No asino tagdigdigos. Alaman? So nga nagsasalusod ka na kayo. Urayim nga rumuar. Tapos namamon mo sino. Huwag nagpeso ko madali. Kasano humamon no lalaki o no babae tagdigdigos. Alaman? Urayim nga rumuar. No mamon man ng babae o no lalaki. Imbasadag kami tiri daw ti banyo manong nemi. Nagsardegan ti panaspas. Siguro nagtuwalyan di balasitang. Alpasan na ilukat ng tiri daw. Itbaa. Kay balasitang manong. Mami? Casey? Anak? Nabayagan masapsapulan ka? Dito ito nagtarusam? Mami? Kadwayo ti chismosa. Kumadreba, Marites, di mo ka di manasi ang anak mo di bunyag. Ha? Anak mo di bunyag dito, anak ko dito, igabagbaga mababay, ti asawa, ti amak. No? Hindi damat kami nimbaga, no sino? Nagsalusudak pa yung tatang mo. Dito pa ko naman chismosa ka, bagbakitan ka. Hindi ko may kaman, anay ko, tata. Atak pungutin na kasta. Ay ka nga basta pungutin, durabang ka. Anay ko. Durabang tagkalay ka. Anay ko, mabasol ko. Nagsalusudak, ba't kata kayo kami nasino data sa ngaili. Di ba't imbaga? Awan sa ngailig ko lang. Awan sa ngailig, tasaan ko kami bilang sa ngailig. Di ba, apo ko? Lugo kan. Kung ano ka doon, saan papatayan ka? Chismosa ka!
Ti martaraya kung ano kata. Bakas to naman tipong tuten nila kay Juan. Namala ko ni di balang sa akin. O yapa, yaw na pasama ka. Oy, Martes! Nensyo. Abang ka sa tlangam. Dinahanugnak ni Tata Juan. Pinungot-pungot na katab dinurob-turob na kapaw. Nakit naghigaw ka o. Tabi kami. Biglang ang dimting ni Kumadre Estetap no. Aktun mi kumadigit idua. Teman gayam anak na ang anak tatibunyag. Dayjay. Anya? Apo ko namin kaya. Ay, apo, nagsakit. Awang basol ko, tas sinaludsod ko mat ngamin kanratakuan. Asin no, ti nga ili na, di namat imbaga nga awan sa nga ili na, awan sa nga ilik ko na. Tas saan na nga bilang isang nga ili at adya apo ko na nga ron. Ay, hapaya. Di na magkumat kinit Casey. Noon, nanyat relasyon da kini lakay Juan. Di naman kami sinong bata. Tano imbaga na ko mga lulong ko kunan ako makat. Sa sikat ininang ko kunan ako. Kahit mo sawon, di mo malasin ti anak mo, ti bunyag. Unang taon ba na daga umat pala edi na panda dya Manila. Saan mat nga agbakbakasyon ni Sona. Darat maalalam loko. Dinorob-dorob na kanitatakuan. Kaput naman di magbaga. Masobram. Ta ibagam kid nga babae na. Inamum kumano asino talaga. Tinamit kami ni baga. Manong Nemi, di magas ni Kumadre Esther. Ay, Kumadre, paunay kan? Panagkunak ko mandra kita ang basol ko. Ano nga ang basol mo? Nakurang ti detalyem. Nagsaludsudak ida. Nagsaludsudak pa ni Casey. Sorry at adyak malasin ti anak ko ti bunyag ken ka. Ta idiag bunyag, maladaga pa lang. Sa kay nagpamanila. Hindi ka lang nagatapin. Sa balimat namin ti atapon. Nagsaludsudak pa kinitatang mo. Awan sa nga ilik ko na. Depende kami di saludsud mo. Asinot sa nga ilim. Hanamat ibilang nga sa nga ilim. Awan ko na. Katabi nga itay pagsaludsud. Itay tinawag kami suna. Itay nakabala di Manila. Asinot kadom dita. Kunam kinitatang mo. Awan ko na nahan. Awan ko na at nagtulagan ng ngarod nga agapo. Nga saang akayat ni Casey nga maamuak nga daa dito'y isuna. Napagpauyok namin ti anak ko. Kat nagtalaw. Diyan mo nga dito'y gayam ti umayan na. Nga pinagbalim mo mat nga babae na, di apo ko na. Kumadre, agbalbaliw ka. Ano kumatnas ka nga babaliwak, kumadre? Madi, ano gutom ngamin ti bidot mo. Alisto ka kaming agipapan. Hamo nga alaan to susto nga detalya na sakbay nga iwaras mo. Ano timbagam kanya? Ano tinreport mo kanya? Adda babae ni tatang mo ko na. No kumatimbagam kit adda kadwa na nga balasitang ni tatang mo. No kumatimbagam nga adda kadwa na. Adda babae na ko na. Haan? Sa may bagang makahut-hut-hutan na baka no agsakit ni tatang ko tang kanahan mabambanog sumang at sumalog ti bantay bumatok-batok iti taaw nga sumrek arumwar iti kuweba ko nam. Ano nga minto brada ko ma? Laman, babae ken lalaki. Kahit ko nga mapangkagsuri kini tatang ko. Pinok. Dinadahil mo. Tial daw ko. Ingkarim. Nasukatam ti gastos ko. Adun ayan natarod. Kat pudno matimbaga. Pudno timbaga nga tatang ko babayan na tapo ko na. Nga da sa ngaili na. Sa ngaili na tapo ko na. Nga da kaduhan ng babae. Nga balasita. No kasta ko panangimbaga. Mga saan mong imbaga nga babae. Sorry Umay sorry ka. Kadagiti doa. Kani karim nga samon nga subsubra ano anyaman di kiti makitkitam. Amo nga aming nga pakibiyangan ti biyag takim biyag. Kung Andre,
Amo nga din malipatam ka din di baga mo imbilin mo kanya kang pakikitak ni tatang mo. Pakikit-kita ma. Yung sa mga subsobraan no anyaman ti makitam. Di ka na nagsaludsud akmet kini Casey. No anat relasyon da kini tatang mo. Di na matimbaga, kinusulyapan na, kalaman. Yung imbaga na ko mga lulong ko, kung ano ko nalpasin. Siya pwede mapasulin nyo? Di mo kayo tagsuri. Ay, diya kayo tagsuri. Ori kapitandak. Siyak tipod no. Ang takalintagak. Nung masobra, style ko deta. So ang kumadre, ori lipatan nakpekida, kumadre mo, no. Kaguhulam, tinaramid ko. Inaramid ko lang jibilin mo, pakikit-kitak ni tatang mo. Unang imbaga mga ada babae na anak ko mga orkait asawan, babae kay lalaki, agyan dati may sa balay. Awan asawa ni tatang mo. Pumano kan. Mada ka dito balay ko. Sakit din bagamon ka mapanagpakawan. Dinurabnak ka, ma'am. Kasi sumakitam, isukit ikapitan ko ah. Wain, ni tatang mo tisaklang ko. Pimampanawen manong nemi ni kumadre. Nga manipo di diaging gana ita. Saan kam ngagsasao. Ag kumadre kam nga sang ngagsasao man. Santak pulos nga naati pa. Dahil style ko mang iti opinion ko kadag iti issue, politika man, ekonomiya, kada dumapay. Manong nemi. No kumatasan na nga imbilin kanyak nga pakikitak ti amana, jak kumamit na kibiyangan. Alam ka mo kayon. Ngagbuy-buya, nusyak di osto kung saan gusto. Dito nga rin istoryak manong. Awang ka dito kalintegak, nga mangibagat opinyon ko. Awang ka dito kalintegak, nga agsaludsud, no ada mangibilin kang ka pakikit-kitam ti amana. No intarusak man ti kasijay. Basol ko kadi, no agwarat ti panunod ko. Basol ko kadi. Sumungbat kayo. To'y agyaman, nga pagayam mo, marites. Dahil dyan, iti may sa klase, iti marites, kakabsat kin kagayam nga nagbuya, anat opinyon nyo, kaya, kadag iti imbaga ng opinyon na seknan iti politika, may panggap iti Marcos, may panggap pa iti Duterte, may panggap iti Kibuloy, lalo ko rin nga nagsurat ka daya, muna digiti issue. Ang kanong kakadwa digiti Marcos. Luko na ito, idalin ti obserbasyon na pudno ta. Agasawan tupek, kalaban. Agkapsa tupek, kalaban, di ba? Kung na ita.